challenge. Ang tawag dito is, ayan. Mabasa ba? Guess the sound. So, yun lang. Self-explanatory. Uhulaan nyo kung ano yung sound na ipipig ko. Dapat madinig nung sa video yung sounds mo. Bowling. Ba? Bilis ah. Bowling. Correct. Stop. Flash. Naman natin. Next is Toilet flushing. alam ah. Next. Mga tayo-tayo yan. Next ah. Owl. Owl. Aba. Pwede sumasagot. Ako na una. Ano ba yan? Pinali. Pang finale, tama nga owl hooting. May hooting pa eh. Wala mo pabigol dyan. Paano yun? Touch na. Next sounds. Clock. Gaya-gaya. Clock nga. Tinig ko na ngayon. TikTok. Clock. Last answer, final answer. Ulit. Clock. Bomb time. Time bomb. Lock. Easy. Stapler. Or fastener. Positive. Final answer. Hindi ko na ganito. Ano yan? Ano siya parang? Parang pang piano. Hindi. Stapler. Fastener. Ano sagot mo, Choy? Puncher. Yung malaking bell. Bell. Sa England. Malaking bell. Clock? Yung clock naman. Ding-ding-ding. Yun Ganun. yun. Laki yun eh. Ikaw parang, Puncher Puncher, na. ganon. O yung staple wire remover. alam mo, pagkarinig ko nga pa rin stove, Stapler. na ayaw bumukas. Pero tingnan natin. The correct answer is pen clicking. Ay, galing. Yung pag-click ng pen. Next, sound. Tapos na yan. Oy, tapos ka na. Tapos ka na. Ay, Basag. Basag. Basag na baso. Basag. Baso. Nabasag. Basag na ay, glass. umulit doon sa, Basag ano? na glass. Umulit doon. Basag Ayan. na glass. Parang, O, glass or plato. Sa mo basag na glass. sa nabasag. Nabasag. Parang siyang window eh. Oo. Sa- Ano nga? Jealousy or Kasi ano? iba yung sound ng, di ba, iba matinis O iba yung... ang jealousy. Nabasag. Mirror. Basta na nabasag. mirror. Ay, dahil dapat wala binato. naman kung ano yung nabasag. Mirror. Basag na mirror. Ikaw, Joy. Glass. Yung pin glass. Parang Ano? bin- Thin glass. Bintana sa akin. Madalas Bintana. yung basag. Glass. Glass. Anong glass? Sa dami ng glass. Glass yun. Ano sagot? Plate. Plate sabi. smashing. Tama ako. Good Marty! Ito, tira natin. Tira natin kung ano. Ano yung martyr? Hindi! Ano ang sagot niya? Blower. Ikaw ba, Chay? Hindi, may isa pa ako. Ang tawag dito. Uli, Vacuum. Ayun. Vacuum. Vacuum. It's vacuum. Next. Siyang hair dryer. Oh, ang dali na nun. Manok. Tiktin na ako. Mali, kambing yan. Manok. Lock. Manok. Uy, pa talaga, hindi nahuli. Rooster. Hen. Gusto nila hen. Mga anak yan, mga anak. Ay, mangingitlog pala. Tubig. Ikaw, tubig. Gripo. Ulit. Tubig. Ay, Ah, layo nun. Shower. umuulan. Ano? Umuulan. Tubig. Ikaw umuulan, ikaw tubig. Nahuhulog na gamit. Ang hulog na gamit, ikaw kuya. Shower. Shower, suka, puro tubig.
Ako nahulog ng gamit. Gripo. May sakit na. Ano naman, Marky, ha? Ayun na. Clock. Clock. Napaka ano na nun eh. Mahirap. Mahirap. Wow. Naging Furby. Lawnmower. Ulit mo nga. Oo nga. Lawnmower. Motor. Regalo ng grass. Ay, ano sagot niyo? lawnmower. Yun. Motor. Motor ka. Ikaw. Ano, yung sa bangka. Motor sa Ano bangka. yung ganon? Lawnmower. It's a lawnmower. Ibon. Anong ibon? Ang ibon. Gusto ko dapat malaman anong Bald ibon. eagle. Bald eagle. Crow. Crow. Gaya lang talaga to eh. Buwak. Ganon. Crow. Crow. It's a crow. Di ba tama ito? Wala. Oh, yeah. Kambing. Aso yan! Aso yan! Hindi ko alam. Kambing. Tapos tao pala no, na gumagano. Ano? Hindi? Ano? Kambing. Anong English? Sheep. Sheep. Anong English ng kambing? Mali ka, goat yun eh. Tupa yun, di ba? Ang sheep. Di ko. Sheep. Sheep nga, sheep nga. Ano yung bete? Hindi ko lang. Gato. Oto. Sipon. Nagbublow ng nose. Oto. Ano ba yun? Madami din. Parang ang daming ano ayaw. Oto. Parang lalabas na yung utak ah. Dikit na dikit yung lema eh. Patiri ka naman. Ano. Oh, yan, That's napakasimple. the bell. Iba yata ang songs ng ano eh. Pag Bike bell. Bell. tag-ibang bansa yung camel. Bell. Bike bell. Bell. Ganun mo. Bell nga. Ng Cling, bicycle. cling. Cling. Cling, cling. Bell ako bell. Ano, ng ano bicycle? yung binatog? Binatog. Bell ng binatog. Ano, yeah, bicycle bell. Yan nga. Tama ako, bicycle bell. Yes. Ano sa ako? Hindi ko dati. Sige. Ako gusto may ganyan. Next sound. Umiiyak. Ano yun? Hindi snore. Maandar na motor. Ay, lumagpas naman. Ako, maandar na motor. Electric fan. Hindi ko na maandar na motor. Ako, di ba? Snoring. Wala. Ano yung mga sabi niyo? Snore. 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 Ikaw, Choy. Snore. Snore. Ikaw, Maandar na motor. handle ng motor na naman. Diba ako, ba't wala sa loob? Hayop ulit siya. Hayop. Hayop ko eh. Ah! Hayop yun. Baboy. Horse. Ano? Cat. Horse. Horse. Baboy. Tama si Butchoy. Pusa na naman. Ah. Ang klaseng tunog no. Gano'n ba talaga tunog ng pusa? Oo. Parang, gano'n ba mag-purr ang pusa? Ito yung pusa dito sa bus. Alarm bell. Anong klaseng alarm? Alarm. Fire alarm ka. Recess daw siya. Ikaw, school, ayun pang school, o, recess. Ikaw, kuya. Ako fire alarm. Ano kay kuya, Bray? School daw. School din? Oo, school day. Tignan natin kung ano siya. Tama, si nanay. Si Degsky. Degsky Fire alarm. chamber. It's a fire alarm. Pero ganun din naman eh. Di ba yun din kasi ang itsura ng ano sa school? Yung. Tumatakbo, sobrang bilis. Aso. Daga. Cat. Nagkukutkot. Daga. Daga.
Or ako rabbit. Ako daga. Parang kumakain na halos. Daga. Ang gutom na ako. Ano yun? Rabbit. Aso? Aso humingi. Ano ba yan? Ano? Ganto. Anong Rabbit. sagot? Rabbit. Is. Aso. Aso. Makain na kayo. Kumakain na hayop. Mag-iisis ng ano, ng karo. The right answer is... Hindi ba bahala tayo? Nagsusulat. Tubig. Tubig. Anong ginawa? Cannonball. Binuso. Cannonball. Ay, binuhos. Parang Buhos. ano, Nag-dive. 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 Cannonball. Cannonball. Little. Ano lang pala eh. Huh? Jumping into a pool. And a bird. Cannonball. Ano yung sabihin niya? And a bird. And a bird. Ano yung hulong na ibo? Table. Pag ano, yun may ibang kasi umaano ng sa tubig eh. Yan. Wow, wala. Ano yun? Ano, teka lang. Anong chip? Parang chip. Nagpupukpuk ng bato. Basag-basag na ikan siya ah. Nagpupukpuk Wala ng nang bato. pera. Itlog. Nagpupukpuk ng bato. Ah, kaya pala ganon. Ano? Nagpupukpuk ng bato. Bato. Ikaw ate, itlog. Ikaw kuya. One more time. One more sound. Isa pa. Isa pa. Parang binabasag na ang tansyon. Or nagtanggal ng takip ng tansan. Ang tansan. Kabuchoy. Parang inaano yung ano. Glass. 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 Tansan. Bato? Ano kay kuya? Pinupukpuk ka ba? Binabasag na ang tansyon. Wala tumama. Huh? Chopping wood. Ha? Ulitin nga natin. Tingin! Oo. Nasira yung axe. Ganun ba yung... Nasira pala yung axe kaya ganun yung tunog. Kasi parang may tumalsik to eh. Oh? Baka ganun katilis yung ano nila. Bato nila. Ito. Sabi ko nga sa'yo eh. Iba ang tunog ko kami sa pagsa-ibang bansa Ay, eh. nagluluto ng itlog. Nagluluto. Ako. Nagluluto. Parang Gusto mo ba? Parang tumatas cake. Oo, tumatas cake. kami nagsisiga. Hindi ka lang sisiga, mama. Galing ni Butchoy ah. Ano? Literal na nagluluto ng itlog. Alam na alam ano yung niluluto. Sabi pinay. Zipper. Haba. Zipper. Zipper. Bag. Zipper. Zipper na ginagawa sa zipper. Zipper. Oo, oo. Zipper yun. Kahit anong zipper pa O, yun. last. Last. Engine. Commander na bas na may na Washing machine. Okay. Anak ko sa'yo, Butchoy? Bus? Ano? Ay, ano sa'yo? Anong umaanda sa'yo? Kaya mo sa akin? Ano sa akin doon? Wala pa pala akong sasagot. Hindi ko alam eh. Hindi mo alam. Ako washing Pwede machine. kabalo. Ikaw?